Welcome back mga ka-studio. Today's menu, mayroon tayong noodles with egg, siomai at chicharon. Saka mayroon din akong tuyo. Ayan. Saka puso at sili. Pasensya na po kayo, medyo matagal akong hindi nakapag-upload dahil sobrang busy po talaga. Babawi na lang po ako sa inyo. Saka hindi ko pa ma-upgrade yung microphone ko dahil mayroon akong pinag-ipunan. Medyo mahal kasi yung mic na gusto kong bilhin. Yung gusto kong bilhin na mic, yung Blue Yeti, parang pang SMR na microphone yun. Tapos puso po nagpapasalamat sa inyo mga studio dahil umabot po tayo ng 5,000 subscribers last January. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta dito sa channel po dahil marami pa tayong kainan session na i-upload. Start na po tayo mga studio sa hindi pa kumakain dyan. Tara, kainan na po ito. Tsak, makaka-relate kayo sa pagkain natin dahil masarap to sa tag-ulan. Noodles plus tuyo. Yan. Init-init pa po. Mayroon akong sili dito. Lagyan natin ng sili. Yan, para mas lalong umanghang to. Anghang na. Sarap to. Tuyo. Yung siomai. Sarap talaga ng noodles kapag maanghang tapos mainit.
Sarap ng tuyo. Bunlis na siya, guys. Bunlis na tuyo. Shout out Curtis May. Shout out din kay Jeffrey Barid, Rain Sian Isidro, Herods ESMR, Lourdes Sasing, Anali Gustilio. Tsaka nagpapa-shout out din siya kay Cora and Alex Casyon from Butuan City. Congratulations po daw dahil nag-retire po kayo sa BIR. Shout out Brandon Orita from Higatangan Nabal. Shout out Jason Uha or Udja. Drain Realiza. Shout out taga Dipulog City. Jima Shea watching from
Alcubar KSA. Shout out din kay James Milner, Jason Nericua, Kenneth Dax. At yung last na shout out natin, support din natin sila mga ka-studio dahil mayroon silang mga sariling channel. Shout out Tito Wap at Bisdak Family Food Vlogs. Yan. Thank you so much for watching po. Hope na nag-enjoy kayo sa episode na ito mga ka-studio. Bye for now and see you for my next mukbang adventure.